Kay sarap namang mabuhay sa mundo. Ang daming libreng bagay para sa'yo. Libre ang hangin na nalalanghap mo. Libre ang buhay na tinataglay mo. Hey guys, welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Libre by Respecia on a ukulele. So ito po ay ni-request ni Mr. Chester Dugos. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. Una tayo sa first part ng kanta. So first part ng kanta ay diretso ng chorus. So sa chorus ay G, D, E minor, C, 3 times, then after nyan ay G, then D, then C. Then dito sa C ay, pagkatapos ito dito sa second fret ng A na string, then open string, then chord na G. Okay? Then sa verse ay G, E minor, C, then D, then G, D, E minor, C, then G, D, C. So sa unang part ay strum nyo lang once kada chord. Then sa verse ay up strum. Kay sarap namang mabuhay sa mundo. Ang daming libreng bagay para sa'yo. Libre ang hangin na nalalanghap mo. Libre ang buhay na tinataglay mo. Kay sarap namang mabuhay sa mundo. Ang daming libreng bagay para sa'yo. Libre ang hangin na nalalanghap mo. Libre ang buhay na tinataglay mo. Libre ang himig ng kantang ito. Like ko sa'yo, sana ipakinggan mo. Libre ang oras ko para sa'yo. Kung nalulumbay, karamay mo ako. Kay sarap namang mabuhay sa mundo. Ang daming libreng bagay para sa'yo. Libre ang hangin na nalalanghap mo. Libre ang buhay na tinataglay mo. Sa adlib ay G, C, then D. Sa bridge ay G. So ang strumming sa adlib ay ganito. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. So mabilis lang ito. So parang ganito. Then sa outro ay C, D, G, E minor, then C, then D, then G. Then sa outro ay pwede lang down, down, down. Parang ganito. kang mawit
kang sumayaw, pwede kang lumuha, libre tumawa, pwede kang gumala, pwede kang makulong, pwede mo nang himig, libre sumigaw, pwede kang umawit, pwede kang sumayaw, pwede kang lumuha, libre tumawa, pwede kang gumala, pwede kang makulong, pwede mo nang himig, libre sumigaw. Sana'y mabusog mo sila, sana'y malasing mo kami. So yun ang kantang Libre by Respecia. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.